Mga aktibidad alinsunod sa Pangasinan Tourism Month inilatag na. Para sa detalye kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Arangkada ang inihandang mga aktibidad alinsunod sa selebrasyon ng Pangasinan Tourism ngayong buwan ng Setyembre base sa inilabas sa Schedule of Activities ng pamahalang palalawigan sa pamamagitan ng Pangasinan Tourism. Sa darating na September 5 to 7, magaganap ang Philippine Travel Mart, habang sa September 8 naman ay ang opening of new exhibit at gallery sa Banaan Museum. Sa darating na 9, 11 hanggang 13, isasagawa ang Region 1 Creative Tour 2025 na lalahukan ng iba't ibang munisipalidad at lungsod mula sa Pangasinan. Abangan din ang ilan pang kaganapan tulad ng Dayo 2025, Deote Region 1 Regional Tourism Summit at iba pa. Layunin ng aktibidad na ipakita at ipagmalaki ang mayaman at malakas na turismo ng lalawigan. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.